Hello po. Ngayon po ay gagawa po tayo ng masarap na carbonara sauce. Ang una po natin gagawin ay magtutunaw po tayo ng butter. 100 grams butter po yan. Tapos po ba, magdigisa po tayo na minced garlic at saka po na minced onion. Isa po natin sa mabuti. Pagkagisa po natin mabuti. Ilagay na po natin yung ating rice. 1 foot po yan na bilig sa palengke. So, iksa lang po natin siya ng mabuti para maluto po siya. Tapos po ay ilagay na po natin yung ating mushroom. Sinad natin mabuti. So, tamang-tama ka sa ating pamilya. Tapos po ay ilagay na po natin yung ating dalawang 450 ml na nestle cream. So, ano lang po natin siya? So, boluin natin. Lang konti. So, dito, naglagay po ako ng paminta or black pepper po. Ground pepper. Alay po siya natin mabuti. So, mag-add po tayo ng 1 cup of water kasi parang medyo malapot po yung ating sauce. So, nilagyan mo po siya ng water. Then, haluin po natin. So, dito namin pa niya na medyo lumobdaw na siya. Tikman po natin. So naglagay po tayo ng asin dito kasi parang matabang po yun. At dinidagaw po siya na asin. Naglagay na rin po ako ng konting asubal para medyo manems-tamis. So, konting steering lang po tayo dito. So, ito natin yung ating basil leaves. Sinawin na po yan. So, ayun, magpapapalo na tayo ng
Tubig para sa ating carbonara pasta. Make sure po na bumubulo bago nyo ilagay yung pasta po. Ilagay na po natin. 500 grams po pala yan. So ayan lang natin siya kumulo. Support nyo mo po pala yung channel ko. Tikman po natin yung isang strand lang. Basta po, malapot na po siya. Paway na po siya. So malambot na po siya. Ngayon iti-train na po natin siya sa tubig as a strainer. Then, hugasan po natin siya ng tubig sa kripo. Or sa cold water. Kasi pagka hindi po siya ginanyan, itinibin sa tubig. Tuloy-tuloy pa yung luto niya, so baka malasak. Ayan, ninoko po siya sa water. So, ayun na po yan. Ito na po yung ating carbonara sauce. So, enjoy. Salamat po. Oh,